Ah. Ah. Hello mga katapang guys. Narito tayo sa ating unang vlog. Yan, susubukan natin ang kumain ng hilaw na ampalaya. Yan, shout out. Shout out pala sa kay Ariel Paz na nagpahiram sa akin kanyang itong kanyang taniman. Nandito ako magmumukbang sa kanyang taniman bago siyang kuha ngayon ng bagong bunga oh. Ito oh, ang laki. Yan, masustansya. Hilaw na marigoso. Shout out kay Boy Tapang ng Cebu. Hindi naman kita inahamon, idol, kasi idol kita. Ang gusto ko lang, pagkita ko dito sa Bicol na mayroon din tayong Boy Tapang dito sa Bicol. Kaya natin, first vlog ko to. Paili yung vlog, supportan nyo. Ito. Yan. Itira tayo ng sili. Yan oh. Yan. Lagyan natin ng sili at kunting asin. Kunting asin lang para awas na. Iwas tayong kidney. Yan oh. Yan yung gusto pa lang manood sa akin ngayon. Shout out sa inyong lahat. Yan, si Boy Tapang. Yan, idol ko yan. Taga Cebu. Ito naman si Kailiyo dito sa Bicol. Rin natin. Yan. Yan, ito natin masyado para lumabas yung talagang tunay na lasa ng sili. Ano? 3 kalasing sili to, yung pinakamangang na sili. Ito sa amin. Rimo-rimo ang tawag dito. Siling laboy sa Tagalog, dito sa Bicol, rimo-rimo. Yan, asin, tingnan natin. Yan, masyado para ubas yung katas. Yan oh, sarap nito. Oh, idol kita sa Cebu. Ito. Yan o, sarap. Matamis-tamis kasi bagong kuha siya dyan sa kanyang taniman. Kay Idol Ariel. Salamat Idol sa pag-ano mo sa akin dito sa iyong farm. Tamis. Kunting pait, kunting tamis ang lasa. Nanggigigil na ako. Ito, dami to ha. Ewan ko lang kung hindi ko kayang ubusin to. Siguro mga 4 na piraso lang kaya kong kainin. Tiktikin natin na masyado para labas yung tunay na katas ng sili. Yan o. Yan o. Tapo na. Yan. Yan o. Sarap. Yummy. Yummy my tummy. Diba oh? Magkutsi ang palya dito. Ayun oh. Sitaw. Yan o. Dito kain kahit hilaw kasi masustansya ito kahit hilaw. Sarap. Sabji lang yan. Pero wala, sisasapin yan, no? Sarap. Ito, kahit kain yung hilaw, hindi kayo masisad dyan ito kasi sobrang sarap nito.
magsustansya sa katawan kahit hilaw. No? Hmm? Ah! Woo! Ah! Hmm. Ah? Ah, sarap. Hmm. Lagyan natin ng asin, ganyan, no? Ah. Ah. Woo! Ah! Sarap. Yan, kay Boy Tapang Idol. Ito na, nabuhay na yung ating Boy Tapang ng Bicol. Si Pailio Vlog, ito na siya. Unang vlog ko to. Salamat sa magsusupport sa atin. Yan, no? Yan. Tuloy ko natin sa mga ubos. Ha? Dahil pa, oh. Sarap. Ha? Yan. Yan. Limulan na, pero piso sa akin yan, ha? Pili. Ayun. Napasarap siya, oh. Yan. Yan, Idol, thank you. Kay Ariel. May-ari ng taniman. Thank you very much sa pag-invite sa akin para kumain dito sa iyang ito, oh. Yan. Nabubulo na akong Tagalog. Yan, okay na. Hindi ko ito mga ubos yata eh. Hindi ko naman ito kaya ubusin. Iuwi ko na ito sa bahay. Ang gulay namin. Yung iba, pamibigay ko na doon sa mga kapitbahay ko. Yan, shout out sa lahat. Thank you. Yan, ito ang aking first vlog. Yan, iuwi ko na ito sa bahay. Pinili ko lang ito kay Boss Arjil. Para may ulam naman kami sa yung mga kapitbahay ko doon. Ay, pa mamibigay ko doon sa kanila. Ano? 4 na kilo binili ko. Kasama niyo yung kinain ko dito kay Boss Arjil. Thank you. Salamat, Boss Idol. Yan, ito pala si Pailio Vlog ng Bicol, Kamsur. Thank you. Umpisa pala mag-vlog. Mukbang tayo. Thank you. Alright, thank you sa mga nanood sa ating mukbang challenge dito sa ating ampalaya. Ito pala si Boss Arjil, ang may-ari ng kanyang farm dito, taniman ng ampalaya sa Kasitaw. Thank you. Ito si Boss Arjil, gustong bumili dyan dito sa Ocampo, Bicol, sa Kamsur. Yan, shout out kay Boss Arjil siya, nagpahirap sa akin dito sa kanyang farm. Yan, libre naman yan. Siyang sponsor ngayon. Thank you. Yan, kay Boss Arjil.